Yan o, ito. Nagkaroon ng gas. Dami sila.
Sa pero meron kasi ng bango. Dahil sa ganito, may kitim na bango. Dahil sa ganito itong bango. Dito ba ganito sa Loki? 190. Kudan ba nung mura? Wala ako na. Kung ano naman ako sabihin mo kalamutan sa ito. Kaya mga tinda. Sarado. Ano mo sabi ako ulit? Siyempre, ikaw. Oo. Pero pala kayo nung kada person, daw mo dyan sa atin. Pagka, ang piko yan mo talaga ro. Yung mga, yung mga, Christmas men mo sa kahit ang may ano, mga, mga, mga second year na yun. Punta ka lang din. Okay. Wala ka lang, punta ka lang. Ito yung text pa lang kayo. Sure na yun. Nag-ibig. Yun na ito po. Ang mga presidente pag kapag mga ganyan, may ano pala at mga politiko baga, parang di mo pala ano, yung mga space. Tapos kanso nasa lapang pag-speak password. Bago din mo lang nila ako basa ako nito. Check mo na. Yan na lang din.
Pero pwede na i-deliver itong script na tayo kasi. Kaya kung matibay ka talaga na ako kaya presidente sa Pilipinas, sama kayo kung matibay mo na. Pinilong ba? Pina? Malumino mo yun. Hindi yung kung matagas na. Kaya kaya paano? Palapat lang? Yung iba naman naman sila. Napatuloy ka pa kayo. Kaya, ano na pangarap eh? Creator na pangarap. Kaya, so, diba kung ngayon mapaga pang grabe mo kang space, makapasundo ka pa kayo. Bagang ko sa bagang bibigyan ng araw. Kung bakit niya magpapag. Makatipid lang. Dapat lang ilaw. Ayun so, ano. Ay, kuya, lima, may gilo. Di ba dala? Ayun. Kasi kung ano yung isang hotel pa. Ipapakalbi ako dyan si Charlie. Naubusan ako. Lugi na. Ipapagal lang Charlie. Facebook. Dapat iwan na talaga. Yun sarong bundle. Kalisit na ka. 500 pesos. Para mahal naman pati ni. Dati kaya kaya pinituhan sa dati. Wala magpili kang ibakalan. Magdiyan ka magbakal. Ang pinakamahal na nagtitinda ng mga educational supply. Diyan sa laki po sa Pandaya. Mahalon na doon. Magkabarato ka dyan sa Oriental. Ito ang magandang internet today. Kaya naman ka sa American Grocery. Ako lang ang diferensya mo na. Dito 50 pesos. Ganyan sa sa alitin baga. Kaya ka sa araw ka. Maalas kami ko yan na. Pag may kang tiyaga baga mag-iling-iling. Bakal ka mahalong. May bakal na ko ngayon sa may bakal na ko na aram ko na babakalong ko sa alito, hindi ko sa dito B, hindi ko naman sa sa Sinso. Papabagan sa room na bakalan no, hindi pa sa DIY. Hindi mo po lubos, kaya mahalin ka. Pero kung hindi ka mong maglibot, makakabakal ka mahal. Alam ko bakal akong karangan. So duman sa alito, ninitin ko primero. Ipil ba ako sa kabila? Ibot ako. Kako ako, dito naman ay B2B. B2B gano'n. Kako niya. 5.
Ano, napapangalan mo? Di ba? Oo, matagal na. Hindi ko nakikita. Doon, maganda yan naman kila ako naman sa ano, mahaling mo na ito. Bango. Bakit ito mga gagawin? Sige, tama. Kaya naman ito. Hindi mo pa rin ako. Tama ka na? Nakaalok ka na ito. Pero sabi ah, hindi ka bang ka mo yan? Yeah, ay ang sa dito. 1 and 2. 20. Hindi mo na
Dua. Dua po. Wala na po. Kasi po. Ano po na lang kita sa dua sana? Bakit sila meron siya? Pati pa kayo.
mo ng bitbit. Ha? Bitbit. Ayun ako na. Ayun, nagawa mo sa radio.
Ha? Makape ako kilala. Yung nga, Lemon kasi ako. Oo, pero bro, back to back ini. Di lima limang site ka. Lagi ano, di back to back ini. Limang April to. Pero di po ko. Yang po na ba pala? Ako! Bumiti ka. Mapakikit mo doon.
So, Yan na nagpahirap. kaya mo daw. Ang kalikwan, nasa senior citizen yan. Exacto. Wala mo sikat ng pangkat ng bapak ng mga Ako iyan ang hindi ko mapipit pang pala. Hindi ako na lahat. Ang galing din. Ito iyan. Hindi na magpapalagay sa'yo. Pakulit iyan. Kaya pa ng blank. Very good. Very good. Ano yun? Bago. Mapay pa na yun. Mapay pa na natin. Mga kwento sa kabunan.
Local lang yung piso. Pag bago tayo matigaw. Dahil ano yung bigado. Dito po. Asan ba? Asan ba naman? Kumano pa muna. Ha? Puro kawa.
Lahat libre adik.
Wow.
Ano sa master ko? Ito lang. Mahal ka lang ako. What the sense? Oh,
Yeah. Yung pinakalao. Ganun. Ito ka lang. Puta, puro kayo. Diba ko tangay, isa ko ngayon, parang ganun ko ngayon. Walang mo, try, yung kami. Kaya sila, ulit na lang. Ako ganun.
What is one? Pero sa research na, meron siya. Ito pong bansa.
May buta. Natawan mo pala, Pio. Mamadori kita. Di ba, hello? Hindi pa yung mobile ko. Direct mo po. Okay. Gusto ko pa rin sa
Comfort. Comfort. Katay ko na inutuot na muna, naglakaw kami, ngayon ka ba? Hindi mo da, aso sinigilda, sinigilda. At baka na rin pagkaon, alam ko ba na ay tungkol ko para papakalisyado. Nagawal ko pa kung gulo. Nagawal. So, sabay ko rin sabay ako. Nagawal. Hindi nga daw bro, mawalas ka. Ano mo daw? Ano mo ulit? Mawalas ka. Mawalas ka bro. Imbis inot ka, buha ka. Mawalas ka. Yun. Yung mga grado ko. Isang tama. Isa. Ito. Dito. Isa. Alam mo mabubuka pa. Yung mga ano mo ka ba? Magpipilapin ako. Ginamit mo? So, pinalo mo sa iya. Nakapos. Yun, sa tray. Oo, bala. Yung pinaka-professional. Bangkigay ito. Ito, gamit ito. Durong suwad, tagluwad. Yung may pabulin mo ako. Pati naman, nakamuda. Hindi kumagat ako mag-team of bubos pa. Huwag may pabulin pa. Dati ko ang sabi ko mga institution. Kaya tigalan dati. Oras ka na buda elektro. Oras ako. Panalo. Paano mo ito nakuha ang electric clock? Laki po. Third say, kanay nagyano nga ako diyan. Sa total diyan ang energetic tao. Kaya lang ay 3.5 million. Bawal na lang ako dyan. Grabe mo. Ay, grabe pala. Grabe. Grabe mo. Panalo. Kawit lang kayo mga Amerikano. Yung mga namorado, ang drama sa duman. Ang graduan, siguro yung mag-dito. Nako. Oh. So ano, maurang yung fighting style, yung backload. Ano yung dati parang, so, kaya makpak, ang picture, maurang na yun. Mas makasag pa si Wayne. Pero yung heart mo nito, sabi ko heart. Ito dyan o, ako na dito na o. Huwag na ganun na yung sino sa kantin mo nila, ako na ako parang. Eh, kung nakala na yun mo, mo ko nagparang mo na siya. Dalan mo sa sisi ko, hindi ko ma-isip mo, ano. Dati kayo yung wala pang dito na ano, train nga na sa mga
Buda, ano, makuna tumili, hindi na kita. Kung kamala sa budget, rapat, hindi din ako, hindi na dyan dyan. Napit ka. Kaya mabiyo ito no. Kasi, nag-isag na, di ba ko? Ay, rinig na ako, mas lari ang hindi mo, kaya, mali na ako, ay rinig na ako. Hindi lari. Mapatapos na, ay, mapatapos na rin siya. Ay, mali na ako. Ikaw ba niya, tumakbo ito? Takot na ba? Huwag ka mag-video yun. Hindi ko nakabili yun. Hindi ko nakabili yun. Ha? Ito mo yung mali. Yung address, B3 pala yun. Hindi mapapad. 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 Nalaging beratap ka. Ini ako. Ano, Broman? Ah, Broman? Pero, information ko, lagi dito sa ano. Ikaw na, ano ko pa man ito? Ay, third person. Inalit niya sa portal. Yung kita, ano? Mas ka na, mawag ang portal pag ma-straight out. Hindi ka na mag-gilig ito, pag mo na. Click na. Kaya mga portal mo siya, wala kang mo. Ay, ang girlfriend dati, ang pinakamagaling ba kay girlfriend? Girlfriend. Hindi mo rin pakal-pakalan kami. Pakal-pakalan kami. Sa banggi ko pa sa rin na ano, na ano, na friend. Wala ulit lang na ang iba. Pero sa mga, apa ko? Kaya mo mga, wala yung ako loan. Kaya mo, hindi na ako, hindi ka lang man yun. Ako din ako. Ako mas pero kami. Ito lang naghanap. Welcome to the country. Saan mo dito ko na? Ako pa rin naman ako. Gusto ko na sana. Alam ko na Kahit baga maging pikot-pikot baga sa rin baong dito sa limang sa namak player. Kaya mo yung ano, sinolo ko nga na ay kaya mag-share siya na ano. Libre, katulong ang libre, sabi ng mamo, transformation siya ng ginamit ko. Nag-stop siya na ako. Masibor ka, ngayon yung ano, pagkakon
daw yung mga doon sa mga yan. Kaya sa duda, pero sito pa kada tutok mo. Kaya hindi ka lang. Hindi kaya ako nakapunta. Hindi mo. Kaya sa mga kapatid baguan dito mo baguan dito man ko manaligi ako halis ka la kawawa ako nagkamu dyan kaya gawas pagkawin siya na yun naman so basta ka sa niya pero ayaw ito ano ba yun di ba ang ano kabuga nakatiyari dahil nakamagma dahil ito kasi ba ako yan na siya na ako nagtala dito siya ano sabi ko rin nakakabuga dahil kita ito ano kung sino nagkakabuga ko ako magaling to kaya ay sabi energy ang buda sa mag-survey ka ang buda sa mag-survey na ang buda sa buda eto ko tao yan na mo mamasok ako ako naman talaga yung ganyan kasi na kayo gusto ko ano lang sino ay kita ay po mga ano ano sila ay pula winning ko pero may pa sila may ba sabi na di ba? Tinapok mo sa may ano daw ang nangyari mo? Ayaw ko mano.
Talo yun na. Ano mo yung baguhan?
Paano mo niya ito? Hindi pa rin so, ayun, nabong ito. Pero po, wala makakalit.
So, ito, simulator naman, ha? Okay na ka. Okay. Gusto? Hindi mo kasi ano ko na hindi naman away ko. So away ko yun. Brother said, good day. Mga nasa pagkakalimutan ng gusto mo, ako wala na rin. Karami yung pa magpapakailong mo.
Bukas ko nito, mabawal lang dito. Sorry. Hindi na talaga. Mag-benefit tayo siguro tayo. Dahil ko lang hindi sila kayo nata. Ito talaga, mag-benefit lang.
May mo ba na doon? Kung ito pa yung kakagawa dito. Yo, dali, nandiyan. Ah. Ito. Mabait ka po. Kapit. Kapit. Iya, doon yan. Lemon! Ito naman. Paano magdito? Organic. Hindi ba wala ito mo? Organic? Ay, ano ko? Hindi po naman. Wow, ano? Ito po daw, ano, Sa dawal ka, Jay. Ang mura po sa liyo. Ang mamutulog lang ito. Yung part. Ang naman ito. Ito. Ako dinay na laro ko sa laro. Ngayon, kasi yan. Hindi ka makalating ko yan. Ano? Hindi ko naman hindi mahirap ka. Ano na siya?
Wala, di ba? Wala rin na, di ba? Number 4. Ah, gano'n. Isa po. Wala. Yung kawat. Kawat na ako. Open sa po. Sa April, sige na ka lang luwa ka natin. Draw ano ka draw? Rain. So ano? Rain, rain. Head dulo. Head of blow. Kayong barrel blow. Pinapugan ko. Hindi ako natarik eh. Kano ka mamang kasi? Nakano po sa lilit. Open mo sa wall. At nasa man siya. Open mo. Okay, okay lang din. Ay, saan ba kayo tuloy? Ang tote ko yun, nagpagod ko pa rin. Kung ano din ba sa ano, kung may tuwa.
Pasbo, pasbo, text ko mo makalimutan ka na, makalimutan ka na, yun. Kapalog ko ito, kahoy, ha? Kahoy, kahoy, ano kapalog ko kahoy? Dahil, ano yun? Ay, tama. Kaya Jeffrey, wala tayo na ako. Wala ako. Sabi mo. Wala, sinipin siya. Stampede. Kaya, napalo talaga po ano? Doon naman kayo. Yung doon, ano, hindi ako makakapo ng ano, isang teleport, ano, ano daw, ano pa. Ikaw siguro na kadami, sapon. Pero pag iligon, dilipat na galing, ako tining ano, more, yan ako ka. Kahit kitang PCO, ako mga mga kasi ka magkakabayan. Good. Nagdadaan, kung stop ida na ako, dito siya na, may mga transfer dito, kung stop ida, lahat, hindi ko na naisip ko na, pulis ako, pagkatao na, gawin mo pa ng solution ng report, imagine ko
gonna throw and ito pa. May ginalay. So ito, hindi ka pa may cheat. Ito ko pa din at medyo matapos na po dito. Gulaw. Ito siya, gulaw na. Sige pa. Dito. Stampidon mo tulos. Yun na, stampidon na. Ahora, pinupulusog doon ako. Ito na maganda na. Ano yung tao? Pero, hindi ako maging sa akin. Nalong ka na, anak ko. Ikaw mag-drive. Maganda na pa yung wali. Sumalit pa, no? Kamaganda lang makakalaman. Happy mag-focus ka.
anak ko. Bakit? Hey, hey, yo, what's up? Wala talaga yun. So, veterano yun eh, oh. Roll tapos ito. Veterano na tayo yun. Tapos marunong kuya na. Kung paano yun. Kung wala ka. Ayos kung paano. Wala na. Wala sige sa lahat isa rin yung lilig sa office pa. Ikaw na, ano kaya mo tulad ka siya? Ay, naligot ka. Ang ba ka? Ay, ka. Kaya ka mag. Buwa ka. Wala. Ito. Kaya kasi dyan ang ano, bagong ini. Yung kamagi.
Hindi ka magaling sa island. Ano po ma? Picturean mo. Bunyad ka. Pwede ba, nakararo mo rin, nakararo mo. Yun o. Hindi nga yung picture. Ano na, yun o. Ano kami na tipo. Sige na. Huwag ka. Ano? Yung 60% was that one. Sige, 70. Paano mag-blood effect yun? KJ. Ano blood Paano? Paano? Apa kita ulang? Pada ada yang paling belajar. Bukan. Ano mo? Yan lo. Bawal ang aking. Bawal ang aking. Ako daw aking ano? Sige na ako na mag-ibig. Ibig ko.
hindi ka naman matinatawag. Yes, pero hindi ka masyadong nanay mo yung ano, oh, ano, pangalan dito, ano, dito sa na,
Ito po po sa nagpino na buwan. Ito na lapit siya mo. Nandito sa buwan. Ano-ano. Hindi ko na dahil mga dali lang. Hindi kita lang pinipil. Wala ako. Natagal ko. Dibinan mo ako. Hello? Alam ko ako. Dibinan mo. Dibinan mo. Dibinan mo. Ba? Doon kita kasi Lalagyan ang dyan. Ano po mga sa inyo mga
Pero ako ba tayo pagkakas? Sa anong yung pagkakala kayo? Ano ginagawa ka? Ano ba pagkakala doon? Ayun po ba? Doon sila pag Ganyan, to, ade, ibang pala din natin lang, manugol. Yan mo na. Pero, bukit po yan sa'yo, kanina doon ka. Yan ay pinsa na ka. Pero kung ka naman ni, pero kung mag-aaral dito may, ha? Ako mag-aaral dito may, kung ako take yan. Kung sabi ka magpagadan, yan kasi na naman tayo. Hindi ka naman magpalit sa ibang NCC. Hindi na makikita. Ito ba, hindi yung ano, magpagadan sa video. Hindi ka pa
Marami na sa mga ito. Okay, sarap. At ganun dito. Ate mo din. Ano to? Ganyan lang, kumalihan na, bulas pa ma. Dapat, pulisit ka na. Diba? Kung na, ganyan lang sa ganun ko, ganun mo na ako. Nakatablock din tayo sa talo. Kaya nga natin nyo, kailangan ko na lang ano. Late pa. Hello? Kemudian setelah rencana yang ditubik, ano kita harus rencana ditubik dengan jauh. Kita mereka ini
birthday, sarap ng mga friends. Moving. Buksong. Kalayan at eh. Paday pa ngay. Drawing at mo. Puta ina. Ang kanugulan, ang pero mag-stage. Go. Go yan. Go. Sarap pa ng sorry.
Ay, na-draw mo, draw. Nagtampo daw ako na ako. Ano sa natin? Game of Fertilidad. Yung pamati ko. Account sa Discord. Tungkol siya daw. Bubog na sa ano, puro. Ayaw ka di kendro. Okay lang. Uy, big, get. Oh. Bukata ka. Pagbalik ko. Pagbalik mo sa nakakata ko. Joke. It's not important. Di ba nga, pa kumaraw, kaya tayo. Ito, Open man siya, kaya. Ikaw dapat si Jay. ha? Ikaw sa sila ng table. Ha? Sana. May pa sa natin tao. O kanina. Hindi mo na sumabalik pa. Nagsalita ka mo daw ka sa ano. Nagilay ka daw ka mo nila sila sa ilang mali. Nagsalo ka mo sa akaw.
Kasi nagluto kami ni Gigi Gini. Bakul, ano, Diba? Laos naman. Ang ito kami po pinapalito. balik ka pala no? Nagalit ka pala. Para. School. Hindi na, dahil ako pa yung, good you God. Ay, mga pag-uutamas ko doon. Ay, pag mag-galing ka, pag-susunin eh. Uy, ate, siya nakaibot na.
Ganyan pa rin ano, media. Ano na media like, bago mana talaga nila ba? Bago masamay ba? Eh, sa loob, ginamit ko. Lumabag sa ikaw. Ano sa mga yun agad. Sabi ba? Sabi ko. Yung ano, kasi ka, tapos solve mo. Wala din ako. Patayin mo muna naman. Anak, anak, patayin mo muna.
Yan. Lagi-lagi ka na nito. Sige, sige, First season, sorry. Mahal mo, hindi mo na.
Kahit di mo ako pinili, meron po kami. Ano yun ang sinasabi ko doon? Napunta ka no? Kung gamitin ako, dali lang. Dali lang. Dali lang. Dali lang. Ako gawan, gino sam-sam. Yeah. Yun na. Kahit di mo pwede na. Dapat ito'y
out. Bye. Ako dati. Hindi tawag sa Wala na mo sila pa. Sabi na. ito nga, ito ito. Ayun ka, ano ka, may ako. Oy! Ako good to, pamarte. Hindi na, iba ka na ano, pinbalik. Baka ba ba? No.
Oo, tama pinapala ako. Natulog ko niya po kasi. Manya. Dara. Utak kinamo. Kamu na? Natulog ko rin pala. Mas magandang po sa mga personal. So, Kanya po yung buhok. Kapag niya sarap sa mga magalang mo pa. Sarap bro. Makaya ka mo. Kaya ako. Ang pinakasan. Pardon ka, Lisa. Yung mga siguro na
Gago, Kalisa! Gago, Kalisa!
May mga Ano na, Alexa? Nakadali, nakadali.
Kaya nga, nilagyan kami. Bakit sendiri mungkin apa? Ini kenapa? Ini berapa? Boleh. Iya, jangan uyang di sini. Midnight break dulu. Yun mamaya ako makuha.
Sino ito? Wow!
Guys, nagdudugo na din mo sige. Ano ni ko siya? Nagdudugo. Nagiging step na siya sa ano? Yes. I just tell you. Uy, binagwan na sila ng nangyayari. Puta. Okay, manako. Walang food screen mo. Hindi ka. Diba ako? Kahit lima-liman ang buhok. Ano ako ba?
Pulau ni ni. Pulau ni pero Loading. Yang lupa dah saya kabut saja. Kemudian ya, kabut. Ini
So, oh, pala. Ay, napakaganda ng Inaniyak ko ba doon? Sabi niya, natambang na nangita ko sa kanya. napakaganda ng what you Matindi ka po. Nakulang dyan. Nakulang dyan na ano nga nito, nagkaka, yung nakulang na yun. Kulong. Magkano na isang soon mo na mga pagkadyan? Sige, pag-check mo kayo si Nick sa mata. Ano lang, Nick sa mata. Walang tao.
Okay yun. Ibulong mo si Budong. Wala na to. Kasi, wala no, good job. Ito to ulit, ano? Malulog ko ba siya kasi pero ako na ba? Hindi naman po. Galing. Nagkawat si Coco ko Hello. na silagyan yun. Silagyan yun. Cookie ko. Hindi ako ano. Pero nga, Boss, Okay. Okay. iba daw. Kasi, ano ba ito?
Dito may dala ka ulo. Yung ko. Anong gusto siya nakuha mo? O, ikaw ano din mo ko? Ano kasi, ano ba siya nakuha mo? Hindi siya nakuha ka sa linggo ko. Hindi. Linggo ko. Ito na siya ko, may bibigay ko sa amin. Ano mo nakuha? Yung iba na daw ko sa ano yan. Yan ang tawag ko na kapatawag. Hindi. Nako, pinanong ko. Out na sawa. Matuloy ko sa matay, hindi ko po matay. Five, four, three, two, one. Please wait.
Pero yung sabon, you know, wala pa sa wala. Ay, post yun. Ay, sa auto. Ito pa rin ang sandali. Oh, may parehas kami ba? Ay, hali, ito. Uy, mo yan, ano? Ay, sa ito na personal. Abangan kami. Ako sino? Ayaw ko, abangan ko. Abangan ko na siya. Try ko daw bigyan. Dito ka, hindi ka pa rin mag-away. Alam ko na tayo. Alam ko lang, magaganda sa mga ipapag-freestyle. Like, ano, kahit ano, medyo full freestyle. Tapos, ano ba, makuya. Ano, Dati ito yung ano na ba ako?
Libre naman sila ako. Pera. Pwede mo na yung palakad sa pati sa ano. Awal sa nakamutong pauli. Ito ay para by today. Ay, ano ako Mabinta ko. Ali ko ulit. Pero, ito kay Paul dapat. Oo! Open that, nice. Come on. Ano yun? Kaya nga, may pusa. Bako! Ano ba na? Ito daw.
minutes na sinabi. Ng 1 hit sa 9 Tapos, Magaling. Magaling sa mga. may nakita ko. Sabi ko, nagiging mo kayo lang. Oh, naman namin yung ano. Ang box. Ang box na yun. Infinity. Kung gusto na. Hindi ka sana talaga zero. Ikaw nag-ibo. Sana, di matatao. Ano gibo? Wala pala ba ko dapat ba? Ano ka mo? Siyempre. Ano ka mo tuwa? Basta talon. Na? Ako, hindi mo tatawag ni Sniper. Kaya nga, ito hon. Tapos ka nga. Ako kumani. Ano na tayo nakita na tirataan? Sino yung Sniper? Kaya na! Yun nga yun. Ano yun? Pag-upgrade. Ano ba ito? Wala. Distraction mode. Password ko na. Nagagamit. Tapos, smart option. Fast hail. Okay. Dati ka, no. Later on lane. Tapos na sa ano. Ano? Alam. Fifteen. Alam niyo gusto ko. Meron ako po. Ano? Password. Rumala 15, tapos password 3211. 3211. Na? Puti ka ka. Wala ako. Dito ka ba? Oo. Buwan ka ko ito. Pagka, wala. Oo. Ako. Ilan ka ba nito? Ano ito? Buwan ka na ito. Ano ako? Siling ba lang po sa pag-siya? Tapos na iyan. Pero mas kasi
Pwede na ako ulit ang pangpanga siguro. Pwede na nga. Pwede na nga pa rin. Tulong to. Cut. Cut. Ay, labas. Ay, puti kami nag-vlog talaga.
Katawag ko na ba? Pag nagano'n, Takot mo sa lamig. Uy, magaling. Kaya, Parang binisco. Madalo, lahat. Ano ni Daddy Gary? Blip, blip, blip. Ano yan? ako, Max. Ini the destruction mo ginagawa. Madalo daw. Kami na. Balik ka dyan. Diyos. Tapos, dito sa gitna. Dali na! Dali mo na dali mo. Ano na? Ano yun? Ay, pinagpila ka dyan. Abay, dali. Oh, freestyle. Okay. Hey, alarm 21. Pangaman. Alarm ko na dahil. Anong password? 3211. 3. Ready. Ano kayo ba? Tanga, gusto ko pa na intay na. Mandri na ilin na ba rin ka? Ano ko? Kasi, may nalagay kwanto. Ayo. Kaya nandun si Morning, ako si Jay! Ano? Tarong, Na? nasi. Nilalawin. Si ano? Si Tita Buwan! Imagine ba, Tede? Bakit moral, bakit ka kita?
Pero dalawa ko na college, alone. Ano na? Uy. My turn. Teacher! Word! Yeah. Google? God. Ay! Ay! Ah! Ako na lagay. Hindi ako. Yung sir! Sabi ko pa siya. Ako na lagay. Uy, sarap. Mukha ko, dali ko sa pare. Buko, kan wala sila ko sa egg. Ako. Sige. Gusto ko nga din kayo. Ikaw ba lang ito? Parating pa kayo sa ay! Ano po yung ganyan? Iwan kita din daw. Ako, ano gusto mo to? Siyempre mo. Pero, ano ko sana ako? Good dawn. Kasi kan video orang udah sih kan video. Ayo kita kan bergerak. Terus ada bikin malam. Gawin niya kung may sikid na makakasay na pamapa. Pero ng malam, kita na kung may sa baba, grabe na ang oras. Kung mabuti na Sana kita yun, kasi sabi na ako nila. Nagsisika na sa video. Hindi, nagsisika daw. Nagsisika na tayo. Ano maging? Ikaw po ay may Kudara yun, hindi ko magpalipalo. Wala pa, hindi ko wala pa yun. Hindi kita, Eman, sabi mo, sige. Ikaw na ba, eh? Nabapakahanda ka ba yun?
yung pinili. Ano, Lord? Wala. Tapos, bubo! Ah, bubo mo bibili. Enon! Wala mo huli. Tawa ulit. Ginagawa mo. Oh, giling. Bugod sini. Makaya ini. Ano pa yun? Bugod ayun na naman. Wala ko kasi siya kanina si Gio. Ang ano niya ba kasi kahit kasi pinatawag siya. Right, hindi ka na ba yung mga story? Later na ako. Ano dito ang nakatulog? Bilang pinaka ko ng trabaho ng extra sa Sita! Umang! Ha? Ha? Yung wala mo kasi sa taas. Ano ba yun? Ano yung nararang mo siya? Putik talaga. Ano ito? Ito talaga dahil. Ayun. Ito na pinili ko yung takasakong dyan. Makakaulit nito na ako. Kasi hindi ako makikuli ko ang mga. Pwede mo yung wala na sikit ka rin. Ay, gusto pa. Tapos na pag-ibo. No, wala ko na singilo. Ako na ako po na Bubo? Ay, pero wala na ako ito sa mga ko. Ako, ang walang ulit eh. Paano nagkakapos? Sabi ko lang akong tulog. Ako po, nag-rain. Oo, tama ka. Pwede na. Oo. Ano naman? Madami ka rin po ba? Ay, sorry. Ay, sorry ah. Headshot. Wala ko Banda o, may dahilan. wala ko mga hit ko. Ay, oo. Bota ka? Wala ka ba?
Ayaw mo siya na ka. At sabi ko na rin, "Gram, pag dito, parang hindi ko kasi." Pa? Ay, mga guys doon, ha? 5-0. Ina naman! Ina ang pupong Ako tuwa ko tulo. Sige! Wala Ay, minalat mo na Ayan, no? Hindi ko na ako ka. Kailangan. Ako nakandima ba yung dito? Magsingko mo. Ako, ano din? Sarap na nga yun. Tawag mo na, sino tapos ka na dito ba? Ulol, Jay. Kaya nagkaroon. Di ba sa Galing ako na kalmak ako. Kaya mapalala ko. Ha? Bubo! Bubo talaga! Ano? Bubo talaga! Alat na, di ba? Tapos na. Yung aling nga, Gusto ko alat na anak ko. Bubo talaga! Ano? Bubo talaga! Bubo talaga! Bubo talaga ang tugang pumili. Nagduwa ko sa ka. yung binibigyan. Bubo! Ako nakatiwa ba, Gio? Bubo naman! Alam mo na ako ng school! Kaya na ako nang gawin, di ako nagsulong. Sunod ka na sila pa rin pa din. JJ, ano Jay, ako nakalipagsiko. Ano, JJ na siya mag-gusto. Bubo talaga! Bawal na yung pang sleeper! Tawag ka na. Ay, hindi. Kasi maulit ko dito. Tawag ka na. Pauta ka ni May. Pauta na ka niya. So, sabi niya ko. Yung mag-sleeper pa na mga sabi. Wala ka bang may sahit ang balin niya may sahit? Hindi ko alam. May sahit niya balin na may gano'n naman sa ulit ng sniper. Ano ka lang dahil nasabi, bakit naka-sniper? Calling nga din eh. Busit ko ako dyan o. Sniper. Pero message niya lang balin. Yan o, sahit, nadala. Congrats, nadal ka. 21, 3, 2, 1, 1. Dali naman! Sa may gili mo niya, katapos. Tara, tayo mo. Udwa, puta na yun. Diba nag-ibo na ko? Kaya mag-ibo. Bawal na rin mo dyan, pre. Puro gising. Kaya mag-ibo. Dapat ang... Oo. Ayaw mo. Wait, Limon, wait. limon yung sound ko. Ano, wait. Naiyak ko. Yun. Akala mga kapatid. Yun. Oh. Ano? Sa'yo na rin. Mail. Mail. Yun. Ano, room 3. Password 3. Room 3. Oh, 3 to 1. Nagukuha ka na. 3 to 1. Wak-wak. Kamu na ako na. Kamu na duwa. At ang masabog na niya. May tangan ako din mo. Ako kanina ako na mawa, din nakakawa sa siya tapos iba ko siya po pagkali. Minute pa siya. Kaya nga, minute pa pa. Yan lang. Di ba yan? Pagkit ka na, tatay ka na nakita. Ano Jay? Sagot ka? Alright. Jay? Wala ko na inom pa pa. Ito po ako. Oh my God. Wala niyo ba yung pasyente? Ay, hindi ka na lain. Ako na kanina.
mga ito, gawin niya niyo. Hindi ako nakababay niya. Tatawan mo ako ng singkong. Ikaw naman gusto mo. Yung pa ko na mabay. Ikaw naman gusto mo. Ako naman ang Jay. Ako naman ang Jay. Magpapalo doon. Puta na. Yun na yun. Ayaw tawag tawag singkong. Huwag kaya nga yun. Puta doon. Sige na doon. Oo, Oya, ako na pinunag. Wala, kabunod ko na. Uy, tandok ako sa rin. Ikaw ang ba? Yung mga buko, hindi pa tayo. Ako sa ano, lumungkol, ka magaling. Smoke, smoke. Yung dali na. Yung mga buko. Kaya nga yun, kaya yan. Ay, ako wala. Wala ako naman nakakain. Ako ano kaya mo ba ba din? Kaya hindi sa baba ko. Ginawa ka. Ay, hindi na. Sino? Ako kayo pa ni Gio, ako nagpapagawa. Kaya mag-glass. Papagkabalo na siya. Ang kasa na, Jay. Ang kasa na, Kap. Ibintawan mo ka ba siya? Bali, ako talaga magiging ano. Ay, mga nababayan lang sa ako na dyan mga panin. Hindi ka lang. Dadali na yan. Ang ganda ng kuya mo, masak mo nga. Tangina mo ka. Tangina mo ka. Sige na, pwede yung kakapusuan mo. Yung hayop ka. Tuwi kita na sa, ano,
mga pula ko dyan. O, yun natin din lang po mga pula. Sige, bigyan na po dyan. Sige, Jay, nagawa mo na dyan magpagana na. Ang pila ko sa'yo muna eh. Wala kayo, dala ito. Tawag doon ka, nanay. Wala kayo, kamay ito. Ano pa na ka na? Wala ako. Ano ko na magano? Ikaw na magano ng sipon. Oy! Late. Sige, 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 sige. Sige. Pakulang ka nga yung presyo. Oo, Sige, sige, pupulat ka sige. dyan at gusto ko lang kung sino. Hindi, magluwas sa sniper! Wala talaga sa mga. May tawag no. Ay, ko. Uy, lima na sana. Isipot ang siguro ang toilet. Ito magkumain ako sa akong A. Ito ang sleeper! Takin na mo! Team mo, Jason! Putang-putang yan eh. Putang dahil pati na kuwag isa no. Hindi mo ko Strain the tortor. Buti ka lang yung taser pati ako yun. Ano kasi? Alat, Jay. Ako, Jay. Dali! Oh shit, let's try. Midnight pa rin nila. Sabi ko sa kanila na kayo. Nanay, patingnan ako nag-sniper. Dati na ba? Salikod, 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 salikod.
Oh, pag doon, kita ko nga ito, Open sa to. Ano ini? Join ka only. Hindi nagagamit. Okay. Ano kita din yung problema ko? Ito na ba ito ng pangalan? Puti ka din man ako maano. kung kayo may responding sa email, Nama talaga si Sanford. Hindi na makakita. Eh, hindi na ako nakamatid. Kasi hindi ko sabi ni Sanford. Hindi ako matibay sa ako. Hindi ba no? Hindi ba no? Hindi ba no? Nalimutan ka ng server ko. Server mo nalagog, ina. Server na tayo pagpalog. Sige na ka. Pwede na lang. Pwede na lang. Pero server na natin, ito kami ko na ito na ito. Sige na lang. nagigis mo na series mo. Huwag kong tutulong na lang dyan na ito. Ano ko, walang ano? Ano talaga siyang ano? Ano kong balat ka?
Tawag ko lang ano? Siyempre sila nagigilin mo dyan. Kuning ano? Kuning! Right. Ano din ako? Ako ba nag-wait lang ito? Ito yung nakatapid ba? Yung cake mo na. Sige na, ako nag-miss wait. Kaya may nangangaluwag na hayop pa. Nang giray. Ito tapos mo ka lalo dito talaga. Hindi mo muna. Hindi mo Kaya may nangangaluwag na hayop. Sige, mismo dumakit na hayop. Kaya may nangangaluwag sa kaya kaya. Kaya na ito. Kahit nawala ko din ako, marapatan kami. Ano? Ano pa ulit mo, Jerry? Uy! Uy! Ayaw mo na. Tulong.
Tubig to. Hindi ako may pantay. Kaya ako naman. Dahil, Hindi ko pinapansin. Buti kang nakudlan. Yung ano, Kung yung pinakamasisip, yan. Botol mo nga. sarap. Tubito. Dahil pa, sinumalo ko. May talaga, ano. Hindi na tumas ka ng skill. Di ba ba? Ate, kasi may tabs. Wala ka dyan. Putik. Sila Juan. Jay! Ako sa lasa ay ako sa lasa. Ayoko dito. Ang imo ko pa ba tayo? Kasi sa may pagkukuha ko ano, araw. Wala naman ako. Bukas ginayo mo. Ginagaling mo ba ako? Kasi mo kayo pa.
Pamilyo. Ano? Mga isla, ano. O yan, so, Ano na naman ako? Pabili mo puti. Bakit daw ano ko ang Love! Love ko na ko! Ano ito? Love ko na ko! Oh! Stili mo lang, stili namin may nandanin. Love mo! Love mo na daw, nakutan. Love mo. Relax na ako, relax ako. Buti ka. Hindi pa kayo nakakain eh. Ilan ako. Ano talaga pakis? Kasi na, dami mo Kasi, na, yun Lato. Gusto lang kami. Hindi ba ko nag-support ako? Hindi ka lang mag-gita, ganyan mo pinalaman. Ano ka? Tubig na! Alam, nagali ako! Basta kayo na nagali ako ng tulong. Hindi ko ang kawat tulong. Mag-uwis kayo. Buti ka. Subak yan. Mahuli din pinayos ka. Mga kayo. Ito na na. Papa mo, Ren, magrani ka sa kay Ren. Ayan ko lang. Hindi, Ren. Magrani ka sa kay Ren. Nalipat na. Nakakakita mo yun. Ano
Ay, suwakan. Hindi, birthday. I'm so high. I'm an angel. Puta, ina... Bay. Ren, sige rin, sige rin. Sabi, sige, sige. I'm so high, I take a butterfly. Bakit ba? Binalaan ko na, Dre. Gabos. Gabos, kabalo. Uy. Ano na, ano. Ate, tema kanta. Puta, hindi na ano. Ayat. Pili lang, kamot pili lang. Uy, di ka mo magalit pag nagadala ka mo. Ay, tanong sana kung espada. Wala nang pag-isip. Ayun ka, babalitan ka mo. Babalitan mo! Ako pala, nanabagusan ko lang ka. Ano ka, mami? Lauren, ano ko? Ano nga rin ka, ano? Ano ka? Ay! Si Cheese. Ano ba ka pala ko? Si Cheese. Wala mo ba? Si Cheese. Meron po to. Dali, di ka magalit. Ano nga rin ka, ano ba? Morning, good day. Sayang mo eh. Oh shit. Okay, so pingu-pingu yun. Pag nalagat ako kayo ng mag-iwan, ikaw mag-iwan sa auto. Banay kita. Wala ka nandiyan o. Hindi ka dito na, ipapalit ako. Papalit ka na. Hindi ka na, ilo. Ay! Ay! Wala mo na sila. Oo, pag-uubos. Ay, Oh shit. Ako man, rice ako. Rice. Philip ka. Ako? Ako na nasa tinapay.
Ano ba ganun sa iyo? Ay, yun, dito na yung challenge. Ay, yun, dito na pala. Ano ba ako? Ano ba? Ano to? Hindi ka mag-gino ka. Hindi ka mag-gino. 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 Yung mga pag-gino tayo sa nalang-sala. Pag-gino ko na lang mo si Jay. Ay, ito, teams pala. Sa puta ba? Parang yung mga teams pala ko. Malay na. Natabaw to, teams. Puta, tamaw. Ay, puti kang Rhinos. Sa Paul. Open man. May ito ako mo. Tapos pag kita rin. May ito ako pero di kami. Big Paul! Big Paul ka na kita! Bawal yun kami na rin. Yamin na kita ya! Yamin, turuwa. Turuwa, pito si Jennifer. Ano yan? Sige, sige. Wala, lima. Kasi may akawin, sunod ako. Sino kami ito? May ito Sino na naman ito? May pagkara sa bulok na. Lima namin ito na. Lima namin ito. Yung ito sa Facebook ko. Yung ito sa Facebook ko. Wow. Kinabahan ko sa sarili. Hindi pa ba? Kailangan ka wala na yun. Wala ba nga rin? Wala na yun. Wala na yun. Iba ba? Ito, blue yun! Oh. Enter. Ikaw mo sa Boom. Pagod dito. Uy, pag gumagulagan ko na. Uy, mamaga. Eh, sniper na lagi dito daw. Wala mga sniper yan. Bato. Ano mo yung tingbuhat kami? Patay ka, Jason Boys, na tayo na pinakain. Ito na yung sound. Shot, akal. Uy, may fire. Uy, may badyo. Let's say pilan. Hindi mo ito ang tigang dito ko. Uy, jack pa to. Kaharap mo yung tingbuhat kami. Ako lang lagi mo, fixate. Patalon. Sniperan. Hindi mo tatawag sniper? Ano yan? Bigsa na ito. Hindi na ako tatawag na mag-sniper. Tara, na! Tara. Matikta na mo siya. Apel ni Tadus Jay. Ay si ano, si Red. Tapos kami doon. Wala, ito, ginulagan ako. Ano, dapat ko yung chichi. Bako, magkapit ka mong duwa. Apel ni Red si ano. Jay. Ano? Kwarto. Tapos report. Ano? Toto 131. Teka na rin. Sopil ko si Lido ako. Yan, o. Neman, apel mo kasi ano. Sinilme. Ano? Nakabalo. Oy, ano? Oy. Uy, aw. Ema, Gigi mo ba? Gigi mo. Ha? Ha? Alam ka mo, sa iyo. Salamat ka po. Tanipos din ang mabubuha. Nicholas Baga! Pixel. Alam ka mo, parang kay Balot. Alam mo, hindi natabok ko! Sinipulit niya mo! Bulit niya. Yan pala si Jay mo talaga. Hindi ka tatawa ko na mo! No. Bulit niya po. Huwag mo naman ako hindi yung ni Uzi. Already na. Ariya, tarong ano, batag.
Pares man ang kami ng dua. Recall na sana kita. Ay, puta pa rin si sniper. Patak ka mo, may sniper ako. Pagka nakutuwa. Kaya nisipin ko daw. Ako na muna, Jay. Una. Ang dua? Ayoko. Gusto ko mo. Ayun ka, Jay. Kaya nalagot. Pusit ka pa rin ako. Isang banda. Saro-saro, Jay. Ayaw. Uy, nagusog mo. Lumawan ni Wala, sino ba sa puso na ito nakapagpatila? Ako tigbabatil niya dito, nagsabatil. Ayun ka, saro-saro. Ayun, sumaya. Sungat si Jay. Yaw na kulit di para na kaya daw ako. Nagpapadil ka nga, itakawala mo, di ka na, Palalo yun ang laban kang duwang. Napipito na ko. Ako na. Ako na. Dito man si Paul, babaya namin. Dulit-dulit ka na. Yan. DJ. 1, 3, 2, Musik tayo 1. Success. Musik na ito rin eh. Paul, kaya nga itong nagusto. Hindi mo ko naman. Musik ka, musik eh. Nadagusok na sniper ako. Hindi pa pa Alam mundo. mo, mabulit na. Init ko na si Red. Wala mo na rin! Ayaw na ko sa taas. May dalagot. Puta nga, playlist. Happy birthday to you. Yay, Sabi kita Red. Red, sabi kita. Panila na. Init ako. Piso! Ninong bardo pa niya ko. Ay, aray ko. Ay, go. Aray ka. Bubukas lang pa ng Mamay. mga. Batigulo. Natutungay sa tukod. Naling ng tawag nag-isip-isip. Aray na na. Bubo pa naman dito. Isang ace. Ano ko? Ay, Oy, sabi kita Red. ay, Yan. hindi. Ano ini? A ka nga. A pala A. Babe. Marinaw, ano ka? Dahil ka sa na. Yan o. Ay, oh. Malog yung paano. Gusto ko ka nakating score doon. Rin, baka nakascore ako sa salon. Uy, nasa na rin. Naman, inilay man talaga tao. Ay, go. Sabi na lugi ako. Second na daw ako. Step sa Camilo. Wala mo sa punto kung saan mo ayos ko dyan. At ganun takante ka. Wala, ano rin? Ano si Kiki? Ulit ko na nga, Kik. Pangalit ang kikabuo. Wow. Wow, ka. Wow. Ayun, pwede ka nga rin ayun pa magpawit ako sa... Lusog na ano, Jay. Ito kung kuyle. Alin mo? Hello. Hello. Pero kakas na rin. Yan na, Jay. Sana ko lang kayo kung mag-ibig. Ikaw ang malusog, bakit siya? Pulis, ano ka mo, criminal ka mo. Ikaw mo malusog. Ah, aray ko, balas ako. Luka, yapang. Ay, ka Jay ako, oras di buwa ka Jay. Ano man? Oras Tapos ka mo. tayo. Pag naubos ang oras. Buwang nga ngayon. Ano lang, makabusito. Ah! Ah, Ano utang na nagsa. Yan! Jay. Nag-score ba ako, Dre? Ano? Ano? Hindi ka Abo. na tayo mo ko. Sabi tayo daw ano. Ano pa yun? Ay, nag-drive. Ano na? Ilog ka mo ginagawa. Ay, na sige! Ang amal. Very good.
Gigi na luto. Ito yung nga. Ano ba yun? Yay! Oy, tinet! Oy, tinet! Ikamin mo ako dyan! Ay, alam mo, hindi na ako. Magpula. Maria! Dali! Ah! Puta si Red! Durog ini. Bukod bati ako pa na. Puta na ba lang rin? Dede, bukod. Puta nga iyo! Reload. Maraming granada. Buka nga! Sige, sugatan! Water. Lagso ka rin! Lagso rin! Tuloy-tuloy natin. Kita next sa bahay. End daw. Ako na naglagan yan. Wala dito na. Bangus. Likod, Budre. Dali! Bubo nga yung kapatid sa kasama. Gumana sa ito, big. Islamic. Nabilimutan na ito. Lagay! Islamic. Ay, kikiling nga, digdig. Yaw, masa na digdig. Rating na Diamond Red! Tag! Tagat. Pag may dog ka rin sa kana! Idol. Tara ko, kaya isi di makadurog. Rainbow. Sito na. Ito. Durog ka. Yung magalurog ka. Buko ka ba? Ano mo, patay na. Ano mo, kita patas. Sige, bulog. Pupunta na ko. Kapatid. Lugi mo ako dito nga. Sige kayo bakas. Hindi ko na iinay. Tumayag pa. Yun ako. Iya ko. Akala dito ka lang pala ako. Ayun. Ayun na siya nagulubat na. Bubuta nga kayo ka, Jack. Oh! Dapat na nga yun. Bubo. Isugal. Bubo. Bubo, durog sa baseball. Laro ka oblong. Lagay ng mga pasiyan. Naikan mo sa kumpa, di ba? Wala na yun kayo. Wala pa nga yung nagising ka sa Diyos. Ibisa nga. Ano? Karambiyo kita rin. Habang kumakawad, mag-love ka mo sa Bixin Pembol. Ha? Bixin Pembol! Ano ba yun? Bixin Pembol! Ano ka nga? Balik ka mo rin patigal. Basta Hindi, maarap pa na ro. Hindi, maarap pa na password. Hindi, naling ko. ano ba sa vlog ka mo to, Bix? Vlog ka mo ano? Ano? Room to, password 1. Dahil! Diba? Kung naging mo ano, iba ko nang bilhin. Ano mo sila? Mag-log ka sila, ano? Bixin Pembol. Room 8. Patudyo mo. Nagdulog kong sirido! Lusog sana. Sarap-sarap ko na yan.
Paro, tay palo sa BJ, sarap-sarap. Ang ina mo kung Ano yung sa dati? Sige, paano nakatagin, no? Ako nila iba, wala pa nga, ma. Oh, may ulo ko ba, no? Nalusog na si Ray. Ulan mo na rin. Malusog lang kung yung kuwiyo. Maulit ka na nga, yun na rin. Wala, binubang. Ayun na yung hindi kong bubukay lang. Granada. Sa baba, Mel. Naku, nakatilat. Makalungkot. Sige, Mel. Nalutang. Taro-taro nga ni sa pagsulong. Yan, ito. Nakikat sa mga. Saka, Anong batan? punta na yung tingting mo mga mag-ibay na ayaw. Nay ko na, Jay! Dikti kami ni Ray. Siya ang nag-ano. Punta si Gina, dikti ka nga. Ay, bumba pa ako. Pakpultan mo. Pakpultan mo pa yung detail. Bayan dyan ang bawang dyan. O, JJ, sa likod mo. Pak, uli na sa napawin na yun. Ah, ganun. Ganun. Pwede ito. Doon, may sticker na. Dawa ko. Bubong ako na. Ano, Jay? Kamuha, punta ka school ka nga. Ay, lagi nyo. Pala. Bali, paksang pa mo yun. Alam niya si Carlo. Wait na. Hindi mo magandaan. Oo, yun ko. Tema na ito. Para masanay guys. Nagwali ka lang. Ano ba? Lasing. Ano naman, Jason? Wala na na yung tawato na kagawa. Ay, puta, ganun ko ba lang? Kadaan ka na yung kadaan. Mabalian. Hindi niya yung video, kinagana. Oo. Anak mo, hindi ko. Kaya na yung kire. Oo. Actual. Ayun na yun. Ganon. Huwag ba lang sa katawan? Wala, hindi. Ganon. Ano mo, ano Saka na dyan, ako. Hindi ko lang siya nakita, no? Sleeping. Sumalig. Hindi na wala. Kami tuloy. Balik-balik na ako. Piso na lang. Kami na muna. Ay, tanga yan na.
Jay. Yan sila, Dre. Si Willie. Pwede na! Masaya ka, Jay. Ano, this is size. Parang ginsina ako. Kuya, nani ka naman ah. Hindi. Baby mo ah. Ano ma? Ako na. Baby na! Julie! Hindi ako dyan, Dre. Balik naman. Pag-isang ka. Laki Lord ka. Gugulo ka. Bakit ako ba? Bakit pero? Ay, ako ba pala flavor ako? Harapin pa. Palis si Jan, palis. Uy, palitan tapos ko. Oo. Binane, mga Kasi ko ako rin nilikaw. Pero nga ito na rin. Hapon. Sabi ni ano, Yung tray ko. Ako mo na nag-alipsip. Napun kayo. Barrio. Ano? Sabi ko na sa inyo pag nais na inay. Bilis pa dyan na Barrio, puto. Ako rin kinikilig ko. Oh, naman nakikita. Pagkatapos na tutang pa lang. Basta dyan sa kaya nagsimulan. Ito para mas. Dapat si Dio, tayo, mga video. Wow. Nolong pa sa Rainbow Estate. Ano yung pinatawag? Lahat duwa-duwa. Daw ko! Pare. Parin sila pa eh. Saan ka naman ayaw? Ako na lang. Ano? Oo, wala pa na. Duwa-duwa ka ano? Dapat na kilala ba ko na si Ren? Sige ka na lang. Kanta ano? Ay! Ang dami na mo, napindot. Kailan doon sila? Maganda. Oh, tumugutin ko. Ano ko mga galaw? Kuyayo! Tangin na mo ba? Ina! Lolo! Ina! Gambo, sumasanawa. Ina mo na Nagambo, kaya siya usuroy natin. Gambo. Isang bata, nagambo. Namatay. Tag! Uy, duwa! Tangin na mo! Duwa! What are you doing? Are you sleeping? Nakay pa kapatid ako ano. Dala yung bandirin. Ay, meron na to. Dala mo na. Lanaw! Dala pitag ko. Ay! Pasidap na eh. Ano na mo ka? Ayan ang piling mo. Kita pa ako kanting paggamit mo. Alin mo ako. Alin mo. Masyado mo si Kilimel, Pogi. Ito na kung pinubusan mo. Malatali mo. Puti ka! Suk! Duwa-duwa? Bubo ko? Huwag mo sabihin ganyan! Suk ka, bubo ka? Natatigaya ka, man! Natatigaya ka.
Yung nga, naka-camera ito. Ay, Ano, Bubu? Are you sleeping? ay, Are ito. you sleeping? Nagtulong pa isa. Are you sleeping? Are you sleeping? Yun na yan. Ina? Red, tawag mo na kami kayo ni Nitag Corrida. Sabi mo kami ni Jay. Wala ka. Ina? May May sleeping ka isa. Ano? Are you sleeping? Bari ano? Bari Tangin na mo, pakyo ko. Bari ano? Bari ano? Bari ano? Are you Sige, sleeping? stop ka na harapan. Sige, Red, tawag mo na kami kita po. Kung matatawag ko po rin. Ano? Sleeping? Are you sleeping? Bari-bari mo to. Puta mo! Sige! Ganon. Yun. Are you sleeping? At pinag-explain ko para sa bukod ng mama. Hindi ako si Gio. Tama, ino. Para Tama naman, tama Yo. Bubu naman. ka! Bubu ka! Boy. Bubu! Are you sleeping in the end in the bed? Good Bubu! boy. Bubu! Dahil sabi yun na, bubu ka! Bubo ako. Bubu ka! Bubu ka rin! Bubu ka! Sabihin ko na, bubu ka. Hindi lang kami yung mga. Sabi na Ano? niya, Ano? malimit ka nga. Tanga. Tanga, ay puta. Tubok ko. Bubu! Ako yung inarid na buloy. Pati pati section. Next na ko to. Right, ako yung ditagbo ni nakakagalit. Sa taon, eh. Hindi ko magtunggo. Ilagay mo pa, eh. Tama nga, tinitignan niya ako. Sige na, dito. Jay. May mo sa kaya. No, ako. Ay, po! Bubo, ya. Ako tol! Sleeping, man. Wow! Are you sleeping? Nabusik yung ano, Melon Christmas. Bulan! Galing mo ganyan bigyan. Are you sleeping, man? Are you really bong? Ako na Sandre. Ako naman na bigyan daw. Ako naman na rin. Kaya ako rin daw. Bubu ka na nasa physical ako sa physical kaya ako nag-review. Ako na rin. Ako na rin bigay. Attention na. Yo, hindi ako nabubo. Ano sa one? Pari. Basta ko ito. Pari nga ni Jeff, naka-respect na lang. Best friend ba yan? Nakalaan. Bubot mo. Bakit? Concept. Hello? Are you sleeping, man? Papa? Sino na? Si Albus ano na?
Sige, sumalo. Ay, natulala mo ka sa Hello? Sabi ako, ayaw ko doon ka, gadaan. Ay, mag-doctor. Mabubuhat ko ayos. Ano ka? Si Aldo. Baliktad. Ivan?
Ito may client na tapos ano sa mga balik. Oh, di ba nakapasin? Kaya mga tunay din. Bam, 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 bam. Kaya kailangan ko pa Ang ganda, natapos kita. Hindi, ako di ginagawa ko. Ay, ba kaya? Wala nga. Oh, dito na rin. Ano?
Sila may gusto sa Yo! Hindi ko ba? Kaya sa narito. Good morning, Ang class. kawad sila na. Oo, bagong pundig yun. Pinalik! 31. Saka, 19. 18, 17, 18, 19. Ay, abot pa. 9, 10, 7, 6, 5, 4, 3, abot. 2, 1, 2, come on. Hindi mo pa ganda ng ring. Hindi ako rin, hindi mo pa ganda ng ring. Ano rin? Takloban, mako rin. Rin, takloban, mako rin. Hindi rin daw. May mga boto-boto. Nagkakam sa ito. Ano yun? Ano yun? Ano? Like mo yan. Ano gano'n yan? Ano ba? Nakakaw na ako. Yung walang gan. May ang bilang gan pa. Pagkaya sa akin. Pagkaya mo sinarid ako yun eh. Seram, no seram. Orang ano, orang ano ka suminod. Ano yan? Ito naman yung burot. Wala ka tagal ako rin sinasabi. Ay, sige ka rin. Wala ka rin. Ay, ang pinag-update na mga
Dre. Kasi ko ito na ako, buta na kurang. Kurang na rin. Dapat si Dre. Bakit yung meme? Ano sabi ko yung issue na? Nagsimbang buwan, makawal na maswala. May ewan ko pa rin, sumad ako. May ate. Mga pala nalang siya na nolay. Tinaro ka rin yan siya, tinaro ang kasiksi. Bantok pa rin, kawal ako. Kailan na tayo yun? Saka yung isang bukas. Bakit na ready dyan? Sabi kayo dyan. Bakit na ready?
Ha? Tagalog. Tagalog. Nanili ka totoo ko ano? Mag-bacon? Ano yun? Parang kumali. Wala yan. Oh! Grabe naman, para ako ng Bruno may benefit. Grabe naman yun. Ay, wala nung sunod, di ko rin siya, ano, pero mas makaluso yan na barter. O yan, papuliun man. Ayan ba ito? May buhok matagi mo to. Ay, ba? Wow. May buhok matagyan. Yung ate,
guys, yan sila. Yan sila po, yan sila. Kita ko sa mga gawa, mag-run mga ano kaya. Hindi ano, pinaka dapat ko dito sila sa mga damo. Tapos, bakit is, siyempre, ano ito na, tatlo. Guys, four, Lancelot, Kyrie, napag-gusto ko. Papakita ko pa yung double dash dash. Di, Lancelot. Hindi ka legend ka na to. Sabi naman. Tulon ba? Yung, tulad ba sa yun? Silan sila ma pahiling ng hamon dash dash sa init. Pahiling lang. Ngayon, hindi ko lang mistake. Dahil revolution, word spirit. Yan dahil sa marina. Kamu word spirit. Wala pa kayo ang complaint sa market. Long yan. Short. Pagkali na sa mga topic. Mapakita ko kayo atikit siya ng dash ni Lancelot. Lancelot. Masa sinda may isis na ako. Anda. Kita siya. Common ka. Napaon man! Gusto ka nga, hindi pa rin yan. Hindi na papaano. Okay.
Bakit tak kalau minggu sa kanto na ko? Lumang sa PWD. O yan. Ano mo sa kapalitan? Well, dalit mahaba, no? May muscle sa Kasi nga niyo gusto mo daw. tawag na. Buwan na. Mike Madrigal. Sige daw, buwan na. Dati, marunong ka. No, no, that's body something. Next is the walking dead. Walking dead. St. Victor, Sunset Westa, Dead Memories, Venus Head na daw. Near death experience. Bakit ito na-play sa Quatro, quatro. and one here siya daw paano pinakamakalit siya sa maglalaban ng kapag na ba niya magawa si Nick Delay? Ha? Oo, Tama na. sila mga Nick Delay. May mga gusto kayo orang kayo. Ako man yan. Kung piso lang magdaan, buhay yan. Tama-tama kang gano'n. Yan yan yan. Ha, bako pa yan siya, buhay na. Oo. Ako naman ko yung mataba. Siya lang. Siya lang. Napaka nangyari nga din. Kani talaga. Kani talaga. Hindi pa man yan. Ako na ako. Bako sa lang din na rin. Survey. Mahali ka mo. Sabi mahali ka mo. Ako na po. Hindi mo magsasabi. Walag sa. Hindi ko makalagang dapat sa ako. Pagkaan mo.
Kaya ganas. Luwak. Luwak.
Mag-email ba rin? May mga kung mas ano. Ay, introduction. Alin man lalo ni Grace? Kain. Dati, kaya sabi, Dahil nasa London po, Kande? Mada. iwan, 10 grade
Matalo ba? Pareho mag-iraw na ito, mag-iraw rin na daw yung solo. Maray pa, mangyari sa business words. Ginagamit sa mga kanya, yung coach. Kaya, Oh, yun sa kanya. bawa ka. Alam sana. Ayan, ang besak niya, ano. Ano na ba? Sabay pa. Nagyayabang pa. Grabe, pinahiya ko, last invoice. Pinahiya, sabi, yari doon. So, safe na yung manyawa. Last invoice daw. Ginagat pa talaga ng araw ko. Taka, di maaraw ka na last invoice. Pinahiya naman niya. Yung ano, pang-11 na sila sa starting. Yaw ba? Kasi hindi ka nag-suspend. Yaw, mga nag-suspend ko na. Dahil, nasa ibang pag-first mo. Ah! Magsusunod mo niya ng table ball. Tandero. Yan, sa karte. Yung Davis, ano ba dyan ang ano? Yung jersey niya sa Maverick. Pero nagtawag siya. O yan. 1 minute sa na. Pati ba yun? Hindi mo Wala naman, iba kasi 0.0 kasi 0 rin. filing daw sa Ligor School ng Vera. Sa Eastern, ang grade mo sa Eastern. Kahari mong ginari ang diba? At tignan naman daw kung may yan. Bako man. Bako. Sa waya, so ano, sa waya. Siyempre, ito pa. Yeah. May nagkawalay up. May naman si ano, si Bawo. Si Harden. Yan. Si Harden ang Clippers. Sabi na, Yan. Harden. Si Kawhi. Westbrook. Si Pippen. yung na yan ang isusuportahan ko. Kawhi Leonard. Sabar Harden. Sabar si PJ Tucker. Sabar. Paul George. Kasi Westbrook, may babalik na naman siya. Pag Ang nag-champion, Suns, pailing daw ang Suns. number 8. Yung pag-aaral sa ano, Anong klaseng pangalan ah? Manyut ball, ano yun? Akin. Yung tawad Tanabe! Butan na, iyan. Nasa, dati mga ano to. Nag-o-offline siya dati. Oo, yan. Alis sa Memphis. Ang Memphis mo dyan, lahat ng Memphis. Ano lang, Yan, pinag-game? December.
Di pa nagadan. Memphis, ano? Marcos Smart. Maling daw ang Portland. Then, dati sa Phoenix, Ay, sila yan. freedom niya nasa box. Ano na ang dami yan? Bagay ka daw dyan. Bago ka daw yan. Napuno ng mga ano din niya rin. Di ka na siya pa rin. Wala inano. Paano buhat yun siya yun? Dami yan. Madami. Kasi, makusog lang niya rin. Jeremy. Jeremy, pat. Long up. Free tayo. Si Kevin, Ano na sila champion ng kay ito? Denver, dati. Ang buhat ng salasay na si Jamal Moore mo lang si Nicola. Pwede ko lang. Holiday yun tayo na sa mapon. Holiday yun. Kasi promotion mo din kayo. Anthony Edwards, Carl Anthony Towns, iba yung line up. Nag-defensive player ba rin? Pati hindi may ayos sa Memphis na. Ngayon mo ito sa triple double. Nagkakawat pa rin mo yan. Ano po ito? Kaso, Grabe. bigyan ko 17 minutes, 2 points, 2 assists, 2 rebounds. 17 minutes mo sa lakas. 17 minutes. Only 36 points, 38. Pero talaga. Siya pa rin. Kung yan ang Pistons, malaki, 3-30 yun. Sabi ko, di ba? Magic Himalaya na naman dyan. Sabi ko na nagtanong na naman ko. Matibay mo daw. Ulit, bansa ng nailing kung matibay sa'yo. Oo. Muligaw. Sa paces. Abali. Ito mo ba? Ano man, ikay ng abot ko yung siguro. Brown. TikTok. Ano ba? Naglalaban pa din na tayo. Ano Number 17 na. Sa studying. Okay, may masala dyan tayo. Kung bako si Makolo. Ang thunder. Si Kevin Looney. Mati may nabangla ang DSW tayo ano sa DSW. Nasa tangkap din sila. Pero kanya pa ay. Bubal. Si Bubal. Mati pa ko dyan. Oh, niyan po. O sige nyo. Muna ko yung nasa yan ng face. Nilipa. Ang bugo pa, no? Diyan yung green. Mati may mga. Yan na naman si Holiday. Okay. Only to the month. Si Aaron Fox.
Si Sapunis. Sabunis. Si Punis. Tungkol. Kami yung Michelle. May mo kayo na lang. Motive man dyan siya ng Michelle. Ayun eh. Wag yung sini natin. Diyan si nga ibang warrior. So, gusto po. So, thunder, matibay mo. Kung ano yung matibay sa inyo, patinig. Si Shai Alexander yan. Pati si Davis Burton. Ng Lady Naga. Okay, sana tingnan. Diba yun? Sasama ko. Sarap ba niya? Motive man ko tao. Yaw. Sorry. Susubag mo dyan. Kasi Say, ano ba niya? Mao, subag. Si malaki? Subag mo dyan. Si Galdon? Yan. O ni Galdon ba ito yun? Basta sutok to baga. Pati may manday niya. Sutok to Drake. Ay sutok to. Ano ba ito? Sutok to drop. Drop. So ano na to? For 29. Nakayo. Magaling ka na ba ito? NBA drop. Ay, boy pa. Ay, boy pa. Ay, boy ko. Ano yan? Yan si Brandon. Yung best na itong sa sige. Hindi ka na kung ba't yan. Buti din. Ano yung anak? Ano ba? Ba't siya? Sucks ba? Sucks. Ha? Kita lagi nandun. Ikabi yan. Ay, may Jonas. Ay, stop the slow. Dahil natagal sa mga sa Lakers. Ako na matibay pa. Parang yung mga Talagang din sa tayo ng mga pag-ibig. Hindi ko na ng thunder. Mga ano yun, mga akit, mga player. Or ba yung mga sukat. Alexander, matibay. Hindi sana. Ano yan, pagbuwan. Shai. Kaya po, dapat, kaya rin ka na din sa starting. Oo, yan.
Kung ako dyan ang coach, gala-gala yan. Gala. May nagtapong may nadawsan din. May tulos no. Teka, kasi dati galaw video. Yan ang kinito nito. Alam. Dabi so. 1 minute sana. Ano yan? Di pa nga, di pa nga nila. Magka, what minute to the substitute todos. Si Sir pinamit Di pa nga nitinda na araman na din. Kung ako ka ng coach. Paano mo daw din na Kung ako ka ng coach, walang kayo ano, si Alexander Budaksing. Alexander the Great. Si Shai Budak, si ano. Okay. Kay Galo lang. Was Obichi. na primo first talaga number 2. Pag nanggaling yung complete mo, Monsta. Monsta daw. Jota. Ito si Dixon. Bakit naging bisa dong si Dixon. Oo. Saso. Ayan. Dito ba ako kinigati? Para butulukan na. Galing ko na. Meron ko na. May duwaan. Kita ko na din. Ang inat bisa na na yung susosi. Ay, Ilang mo so ko. ang magsagot. Ayan ang nai. So, yan. O, dito. Sabi niya. Sama. Dali ko man sa sakam. Nagpapugit ko ng dun sa picture. Libre. Dot number. Pero sinasastanding. Ay, ay mo na dito. Oh my God. Sa natin mo ang kami standard. Duwag yun. Sa 2014 condition, 2014, Warriors, ay Tom. Kung Duterte eh! Ano mo datigay ko kayo? Tapos yung pinagpunok sa
Naagad mo ba sila? Kasi pan kasi patangan mapa Lenin sa atin. Oh. Ano pa kay Jiday da Jiday. Jiday. Yan. Yan sumayaw sa kasi ini Alex Seg Alex, Opo Seg Seg, Ore Mrs. Mrs. One three months tulong ka Raymond! Wow! tatakot niya Pare, sila mo kami. ay hindi mata Mali. Mali. Ano sabi ko? Ako ba hindi ko ba di mawala ay hindi wala ay yaw ka na wala ginamit ko play kay ano guys na yaw ka ba pa parang nga strawberry Ilang taon na halos kaya na daw. Pero reminder sa kanina. Ano lang makainin? Ay, ang pagsaya lang makainin. Ay, hindi ba? Oo, apat ka na. Tapos, ako na mo para to. Nanggana kami malungit from Philip. Opo. Hindi mo kung pwede yun. Wala pa lang. Ay, pa. Kaya mo pa. Ano pa niya pala? Listen. One way was the number 6. Bili pa tayo.
Ano nga, lumabas ka na iba. Ang gagamit ng mga bago. Ano nangyari sa Gusto kayo na trade sa bakbo na
Paano yun, hindi ka matang sabihin ko, ano mo, kasi naman paano. Hindi ginalo, hindi pa dito. Pinungot mo yung gali mo. Kung pag ano din, sabi, hindi nang asyuni ba diba? Pinungot ni gali, nakatulog sila. So, yan ang gusto ko. Yung iba, pumakot sa black, ay, baka, papayot ka mo. Pinaliwala sa mga naramdaman mo na para sa gusto ko ito. Para mawala ka ako kasi kaya binibigyan sa akin. Ito pa rin yung buga. Ibu pernah benar. Tahu. Balik. Dren, nanti na Dren. Okay, sawan. Matulog ka din. Ha? Matulog ka din. Iya, macam mana nak Oh, stop. Rumah aku mana? Ini sama kita. So, siguro. Yan yung unsold. Nagchat bilang bilang
Ikaw, no? Ibo na kasi ito dalawa. Ano? Ako? Ako? Uy, daw ko kasi ito. Ilan matalo na medyo basko. Ano mo din nalito dyan? At nangyayari ko kita ko yung so, ano man yan to? Ano may love na yun daw? Ano gusto niyo ano? Buka. Ito din dito mo. Ikik ko muna sa row. Yun na. Room. Dapat sa puwasa yan. Dapat ito mo yun. Last one. So, multiply.
Bato. Bakit baga uso na kukuha? Bakit baga suan? Ay, Tao. ay, nag-convert yung ano? Rated different for that. Bakit na-drain? Ano na, nagtatawag ng ano, drive. Hindi ka mag-drive. Sabi ka sa kanal. Kasi. Abi. Ayaw. Biligid. Magandang mabalik ka. Cover, cover. Ikaw, cover. Kasi mo lang
Siguro ko pa nga ko. Oo, ganyan. Iko! Ano tumawag? Ano na ako? Wala ka na. Wala. Friend. Nakaliklik ako nga eh. Ano pa, may balik ako. Ano yun, nakikay na. Ito pa yung garoy. Nag-red na sila. Red ko mag-sila. Ano mawala yung kanta? Kode. Bako. Agna! Sunod talaga doon ako. Ay, magpayoy. Ang kasiyak ay pabilog, bulukan. Ano rin? Yeah. Ang ito na kasi si Jingay. Nasabat ako like din niyo. Wala naman din niyo. Tapos ngayon, hindi ko. Pwede ko, huwag. Yan, jijikan mo try. Go on. Ano yan?
Alis na. Alis na. Alis na. Alis na. Alis na. Lumas na. Alis na. Nandun ka. Iwag ka muna ako. Mo, kamusta? Video ko. Nag-late. Ano ba yan? Oh my Record, record, record. Record mo pa ka. Record ka na yun. Ma, bakit dyan? Wala. Pero padre, mabot ikaw ako. Loko. Kahit napunin ko yun. Kalki ka po. Ay, stay pira. San pira. Yan. Smooth. Okay. Water. May naso, diba? Ikaw nang buo. Ano? Set. Kaman, kasi nang bubula. Water lang po. Wala ko, nagkar. Yung sinambol niya. Pasok ko doon, namatay mo si Catherine. Pero din mo ka. Iko! Ay! Dua? Ay! Saksakan ko. Yeah. Celebration, 30 minutes. 30 minutes na. Ano na, hindi na yata kasi mabigat.
Oh, ito. Ayun mo ba na?
Nagwala. Ano, gusto ako na sa kayo. Oh, salud. Pwede na ito. Balik. Okay. Kita no. No. Water ka na doon, mabit. Lakaw ba ko? Nakawin doon ng
Ano, sakit ka. Isa kang Madrid, ako ang Madrid mo. Tagal mag-support, tagal Habang, yan mo, kanal. Tagalon! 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 Sige na, ako lang. Abang, mas ka doon. Ako ka din, tingin kita eh. Uy! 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 Ay, malay ko na! Nakalaisip ko ba po? Ito daw, yun daw, Hindi na ito magkalot na. Nakaabot ba? Yung pa, ha? This is the world's largest worm. This worm grows double in size every day. This worm only eats sour patches. This worm also grows sharp teeth for animals. This is the world's largest worm. This huge worm is like fish. Usually photo stay limited. Things prepared. Look at the giant ancient trees. Abang, kaya sila, oh, ay, nakalis. Uy, puta nga! Wala, original yun. Ano, hindi naman yung pero ikaw ba ako magtakay ko? Dinadama ko pag ano na.
Life sure can look like the devil upside down. Kung nakasubscribe. Boom! Boom! Kili kaya. Balik ko dulu. Lugo pa. Iyo ba? Istulan. Lahat. Ako na din. Iyo ang lapit. Iyo, asa kan. Yun, may pala. Tulong. Iyo, nakabuwa. Dapat nakabuwa. Kasi lang kasi. Sabi na ano, parang start na train. Kasi nung nakakatakas ito. Ha? Tag. Ay, sino? Sige yan doon. Kasi kung mo. Ako naman yung sabi nga, wala kang board. Ulang natin ko. Ilang daw, bilang. Isunod ako. Ano naman oh? Wala yan, buko niya. Buka na ah. Yan. Sige na. Wala ka mag-brain. Dapat yun eh. Mabawala ko. Uwi na. Ganyan ito. Hindi na ako tignan. Ganyan ito. Pero wag pinagano ka. 5 million si Pepe. Buko. Kailangan doon na yung TV. Dre, maganda Dre. May malang.
Petroleum on the string make Another dusty salamander. It's a pretty nice sized slimy salamander. These can be found throughout the eastern United States, and there's actually 13 different subspecies. The Chinese giant salamander. May alam ko, may try mo na ulit. May alam ko na ulit. Magbubod ako, sabi sa isipitan ko. November 2021. From the AX Salado, January 2022. Turned into fucking salamanders. November 2021. From the AX Salado, January 2022. Turned into fucking salamanders.
Basta wala ka na yun eh. Tayo! Wala pag naisip kang Rose.
When they saw their residence heirs grow, the family became partner. Also asked for food, since the family only eats chicken legs, they were told and gave it to him as he took a bite. The chicken grew. Loved Leo. Brother loved me. Just after 2 bites, suddenly appeared in front of the eyes of a freak, the brothers friend. Leo grabbed out of his pocket and put it in his mouth. Sure enough, his mouth immediately shrunk. The smell Tira filled his na face. naman. Putik aja nak puta. Okay, for a sec. Puti kaya. Ya, sige na kung paano digin mas. Galit ka? Papa na digin sa pagdaranan. Bakit? Ayos na.
Hindi mo magagawa ako. Hindi My God.
Nasa to, kawakan sa was. Open man. Saan man siya? Natagal na kasi. Anak, wala na na. Hoy, wala na na. Ay, putik talaga. Ito na magkakso. Wala na. Wala ka magtawag dito. Wala. Wala mo tuloy na ano. Ako, parang mga nagpapalayan. Wala yung nagkukulo ulit. Pupunta ka na rin, Nash. Ano, yun. Kapling ka kita mo. Mo. Ha? Wala. Hindi ka na double shot. Papanagol ka? Ano mo? Ano ba ito ba? Ano ba ito? Ano? Exit. Exit. Wala makana. Puta pasali, ba? Yan o. Yan sa loob. Ano? Ano? Pupilit. Ano? Yan. Ano sa kanila yun? Buo ko yun ito ng ano. Putik.
naman mo. Puso! Ano pala yung pagkakalala dahil? Pagkakalala ko. Ano? Putik na tawa. Pero kadri. Yung dala-dala din ako. Gusto nagbubuhay si nagbubuhay si DJ ako nagbubuhay. Masak? Masak ka pa. Nagbubuhay si DJ na tayo na pinapakabuhay ng isang Korea. Kung ano ba yan? Buhok mo kayang nagkapangaw ko na ako. Nauha ka. Sinayang mo sa mga oras ko. Oras ko. Ha? Ano na ba kung ba? Ha? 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 Papuntang mundong walang tayo, di ko lang. Walang araw masusulat ko kaya ang kanta. Mariko, bakit ko nagdadaog? Sa sarili. Santa Rosa, Santa Rosa, maglalagay ako ng kahit ayaw umalis. Ang bibili ako ng kotse sa motor. Gusto ko saling makinig. Mura na gamit ko na. Kapatid ka! Ata, papansin ka mo! Sabi amoy ka, papansin na titig. Alin siya dito, alin mo kami titig. Ito sila ng mas mago. Huwag mo na titig. Hindi mo gula nito. Gula nito. So, nasaan ko. Yung kulay ba dili ka sila ano, mainit yung pangalan. Asin ko. Sorry.
Maganda. May nakalagay. Paano ako dyan? Parang may 5 minutes. Adina!
Ayun. Ayun na. No, wala ko lang ano din. Wow. Isip ko, yung puta, naglalagay.
Wala ko nagabayan. Maju sila sa Ayun.
Ano ka? Ako? Nakalap ako. Oo, sa naman. Oo. Ano? Okay sa spot? Tapos,
Ay, basta ka lang yun. Hindi mo pwede nakakawin. Nakakawin ko. Diba? Ayun. Pero, Right. Diba, ganun kayo?
Ako mabayad ka na. Hindi mo, kakang 4 basta. Kakang 4. Ay, nalagos ko lang. Gusto lang. Gusto lang. Diyan na sa ako masuk. Ano? Hindi ako.
Gutom ka. Kaya hindi ko gusto. Yun ako. Mali pala. Nagpapasok ka na sa dito sa yan, nanda. Dawa ka ito. Dawa na dyan. Lalo ba yun? Pero mga kung ano kung pagkaon. Binigyan ko sige ginagawa naman. Makapag. Yung gamit mo sisi. Ay. Ang makapag. Ay, finish ka. Buti ka mga kanayin. Pati ako sa mga kumasin ko. Pag nag-ulok kami, nag-ulok-ulok ang kanya. Ulog daw ko. Ulog daw ko. Ano pa wala na? Ano wala na yung mo to? Alam mo. Ito mo na itong ito mainit to yung ikaw gamitin mo. Ano maging ano pa na ganun? Sa nakasuk ko na. Isa ko na nalay. Yan nakasuk ko na. Tapos yung power. Excuse me, ano yun, berumamo. Nagbuwag sa community. Murag pala itong nakalaban ni Globo yung ano yun. Sige lang. Para, yan o. Ang team niya mo, ano, marami. Ano mo? Yan o, ito, binibog. Ano? Ano yung nabis ko na Ano yan? Ito mga nagkakahali sa mga. Yan o. Ano yung klaro ka sa binibog nito? Kapag pinitake. Ano yan? Slow motion. Every time I
Ay, bok. Kaya ano, kay good yun. Ang wala, pag mura, naglalap po. Good yun. Ay, gusto ko ng kapera lang. Sabi natin bro, sabay walis pa, sabi na. Sige na siya kasi ko na. Kabut mo yung body. Sabay. Yan ang mura, no? Kami lang maliit. Kaya, sabi ko sa mga- Ah, wala. May robot. Oh, May lalaki. musihan yan, no? Ano? May kinalaban niya. Wait ka pa. Kinalaban niya na yan. Gusto ko na, kung nakalaban, gusto ko na. Eh, mali, masyara. Kalaga, no, kung apat na sunod sa gusto ko na, natakot ito. I'd say, yan o, sa nakalaban, gusto ko na. Yan o, boss. Ilang pa ba na sa Basta sa nakalaban, gusto ko na. Yun nga naman, buwan na. Buwa ka na. Hindi mo natatao ka para yung purpose kami. Hindi mo na hindi na ako. Baka tayo nagawa na sa ano. Ay, natenda. Ay, natito. Luwag ko tayo. Iyo. Wow. Oh, ano alam mo, phone mo, grabe ka na. Marami na ako. Grabe rin ito pa ko dito. Ito, G. Yung naan yung spam. Awar sa nito. Ini si boss.
Ano oras ka pala? Ano? 7:08. Atasin ka mo makawat. Ha? Nakamapira si May. Mapira. Mapira. Ako gusto ano? Ako? Dapat nagbawa ko. Wala pa sa kantin. Dapat kita. Gula pang feel ko dyan. Gula pang feel ko dyan na nilingan na. Yung gym. Ito ba ganyan? Ito mo na po feel ito. Feel ko na din. Ako Ay, na one feeling. Wala ko na din. Marami na Madali ka naman sa lamin. Hello. Binabuhos mo. Yan ang tignan ko. Ano ka ba? Pira ka sa awal. Yun ang tulan? Subas ka. Madaya ko tumutog din na din ang May pamalo. Hindi man din ako marunong. Oo. Ako ba mo lang Tikay? Real. Dapat dyan. Wala pa mo na akong nervous na ba? Ano? Hindi na siya. Oh, wala. Baga ko na ba? Ay, pag may titi na. Bopit tayo man ito, Mel? Yeah. Mano ka? Oo, ka muna video. Uy, mano ka rin, ito na dyan lang. Pa-extend ba sa kanya? Saan gusto mo? Ano yung kumuloid ko? Yung ano? Bopit tayo? Bopit tayo? Bilang mo. Uy, extend. Extend. Off na daw sa phone. All smart. Ito ko. Pinsan niya yun. Tugong yan. Okay yan. Off na daw sa phone siya. Ito. May extend ka siya. Tuloy lang yung phone. Extend ka lang.
Wala mo rin. Teka na nga eh. Ano sa mga ang bigla po. Huwag na nagpinto. Malon. Hindi naman pa. Dahil, may ano, nakita tayo na. Yung may isa na din, ano, wala ba doon? Yun, yun. Jangan sana degree. Bago. Oh, degree na din. Ay, yun o. Ano yung pang-away? Hindi na. Yun na lang. Yun na yun. Baka luto na kita. Hindi ba, ano siya mo yun? Gusto ko na lang masulat. Pagkawalit ka sa ano? O, sige. Pumupot kami. Ang kaya nga mo pa. Pakapat kami. Pantuloy niyo pa nga. Sa lapat ka. Ako na Pwede nagbalik ako, hindi ka mo. Hindi ka magbalik na ako, hindi ka madali. Hindi mo bilhin dito. Nagpasak na count station. Hello, tutulong kayo. Hindi nung magabat mo, Chris. Bago. Utang shoot. Bago. May just ka, Chris. Gusto natin ang alam ko mo nang hindi mo oras mo. Tatawa pala. Wala, budang spada niya si Gio. Puro gawan si. Bunda na mo na si CJ. Ano may maka-join? Yung masakit na dito. Kasi, baris ko. Pagpapastos, nalipin. Hindi, huwag ginay. Turubo ko lang yung bato. Ibol ka ko dyan. Saka nag-inig kayo po, kaya nag-ibol ba ko? Kaya si Pikachu, lagi niya ng Pikachu.
July. Ito, fictional stock. Para man ang Philippines. Busy ko sa makag-fail. Kasi, paliwan nila yun. Ikot na nga daw. Yung kuha sa servero yun ang ito. Yun ang nagdumula siya. Hindi, wala ka mo sa ano. Ano nga ito. Yun ang bilog. Umayo, yung. Umay. Yun, Akshay ka nakapakabit. Sa tao ko kina Ganun ka nga ito. Tulog. Iyo, magmura mo. Dalag na dito. Ayan, sa pangarap na. Golden lang. Kung may ano, kung may Venus. Sa SPJ, hindi wala. Pagkadalos. Siya mo yung ito. Pero nga, nakapali. Plan, may plan. May plan. Eh? Parang mo kultur to. Hindi pa sa pa. Oh, bias yung default. Buwan talaga ng parte. At kadiwan ko sa dumo. Mapati na isinda, paano yan, eh? Nagka na ka isinda, kaya mapati isinda ka. Mano, Christmas party. Ay, nag-celebrate. Celebrate. Nagkulok si Gio, ano magawin mo kulok mo celebrate? Ay, minsan na ay, spray. mabili ka mo pinabigas. Yan. Hello, Dapat nakapala. Ito mo yung pambili ng bigas. Lakang, paborit ng kamay. Hindi ka maganda. Ha? Isang kilo bibili ko. Wala akong kilo. Kaya baba. Hindi mo, Will. Alas si... Ang taon yun, mamunta kayo. Hindi na sa taon. Yun eh. May tiga na itong kapit. Kasi yun na, ikaw yun, Mario! Bawal mo pa sa akin. Tupi-tupi ka. Pagala ako si Jay. Pagalangan ako siya. Ano nagbubuhat ako? Nagbubuhat na. Yung buwak ko, tama. May takmay na ako sa buwak. Si Jay. Hindi mo din napapagulipin. Ikaw sabi ni Sige sa ano ba? Bago na ba? Tapos magigay niya. Yun
yan. Parang ako na Ah, alam mo ka mo, para kay mama, ano, sa ako, walang kayo. Iyon pa. Yan lang pala yung sisip. Yan na yung sisip. Ay, yung para kay mama. Uy! Ay, Pwede mo lang. Gusto ito kaya kasi tingin niyo daw sa tubig. Hindi ko kaya gusto tingin kung meron yung darap kasi ano ba, kasi kasi susunod darap sa ikaw yung darap ay nanon, yung darap kasi ayaw yun yung darap sa tao. Ako nagbiglang hirap ako. Ibo, gusto niyo na pinas ako bibili mo. Alone, tapos lamang kami. Ha? Uy, huwag mo daw. Open ako. Open ako. Dada, Chris! Yung korok yung roma. Yung kamantik ko, yung gamon sa YouTube. Maulay na ko. Mamay, ini mao. 18 minutes ka na sa Ako sabay daw. Ayun pala. Mainit sila. Ako pa mga ito pa na po. Please, ito ko yan. Hindi mo ako na ako. Ito yung 6 plus para sa 18. Please, randa. Ayun lang. Mas mura po sa ako. Mas mura po sa ako dyan. Kasi, maraming pagkakata. Police, say, Di ba yung hindi ka lang nayip ko na nayip. Hindi na ako mungay ko. Hindi ko nayip. Advance version lang. Alam din mo, tawag yun. Ano, ulit kumakabi. Ano na ako? Pero lang silence. Sa'yo, hindi na sa kuya, sa'yo na. Advance version. Pero kung taon, hindi naman eh, nakakayo sa advance version. Motor na, din mo nga kung ikaw na bumawat, para ikaw pinusa. Infinite ang tower. Hindi ko na. Tingnan mo. Wala na ba ako? Oo, may Venus. Pag-drink ka sa amin na silver, oy, bubugulan din na. May gold, gold yan. May gold. May gold. Ano yan? Ako nag-reka. Ano yung nakaan?
Ano, sa, yun lang, circle kidding niya ulit. Kung may Implemented ka ba, boy? Change to other. ano na sir? Uy! Iyo ko. Yung Pero malayaw. Pero malayaw. nandiyan ka Pero ba? malayaw na dito. Oo, ito manalo. Ito ko lang. Makahunal. Ano, ano magiging yun? Sa way ba? Ah, mati, di ba ko naman? May mag-get ka po ng ano, nakasip. Wala, ito na na mo lang. Paano kasi pangatulog yan? Hindi, malagay. Diyan din, ano ito pang pagtulog. Patakol mo dyan buyo sa ano. Lolo mo ta. Sige mo kasi. Ayan. Ayan lang. Yeah, daw si Kuya Blos. Ako pa ako. Wala tayong music. Bukas iba na ako. Kaputang ko si Cindy, magagana din si Cindy na Ay, mga mamamalas ko. Yun, ano? wala dito magbuka na si Cindy. Ito nakapasig na din bukaan. Sabi ko sa inyo, pag pinaputan pa ka, magbilan. Pero baga, ano, Stage. Bakong Martis yung marami ka tayo. Hindi. Basta look, dapat si Cindy ako sa ano. basta sa ano, Martis nga, ingahit kang buka hindi ko. Stage. Sunod na sa doon, sumulay mo nga eh. Wala pa sa hotel mo lang ako. Totoo nga, huwag ka nagpapasama mo. Mahal. Ako na kung sa stage. Iyo. Ina nyo. Utang ina nyo. Walang dudo sa akin. Dudo sa akin gandaan. Utang ina nyo. Nakago niya ako.
on myself. Yung mga ano, What's so the view? mga kalagano. Yan yung Wala ba siya tulad si Tadej Silva? Iyo. Kung lang ko kayo pilit-pilit. It's the same. Ganun pinapanganak ng hayos. Let's go! Yung bakit? pag nag- So, the going this. Matang sa 10 minutes. Ito ko na. Wala na ba gusto yung buto? Uy, tumura mo. Ay, trako nila. Ay, step ka ba? Sige na. Mapawag ko. Harap ko. Kami siya. Kuya, kuya. Ate, wala ko kaya niya nung si CJ. Kasi makapagpa pa sa iyo. Ate, say, wala kaya sa iyo. Hindi ko na kayo. Hindi pa nga, nag-iiling na. Ikaw, may bully ka, oh. Ano ba? Kapul. So, kinasa ni Gili Pindora. Oh, diba? Sa balikan, ano, aki. Sumatama ko. Puta, di ko yung nakuha nga Ma'am, gulit ka nga. So, anong cricket? Ay, anong cricket? Anong tao? So, sa usi? Ano? Dito, so, ba? Di ba, igigip? Yung, duro ko yung birin. Ikaw din mag-galit mo. Mapakalaman. Agad, kumawa ko na. Sabi mo ba? Wala ba yun? Motor mo ba? Nabakal pang nagpaputo. Balik ko lang mga duwang pa. Uy, hello. Uy, Kera man, pag ano? Ulit na na, hindi sabi. Pag ano, kera man. Ah, Ay, bro. okay na, okay. Dali ko nga, ikaw mo. Sinundo mo, sige mo, be. Ano ka pa, be? Nga, ikasunod, sigurado. Ang muli na ko yun. Sabi mo pa. Uy, siya na yun. Lingat yung mga inot na naman yung Kasi wala mo uloy. Oo, manet. Para siguro. Ano ko naman, no? Pero nga, ba't ka hindi rin sa pamilya? Hindi mo kapag Yung supot man. lagi ka na. Katawa, kaya lang ka daw. Ano ko, wala ko na matipo. Huwag ka lang pala pinulunod. Kasi, ano, kasi, Ay, nalaman ako dyan naman. Hindi, Mateo, mapatay kayo, yun yung mapamaya. Minutes yun. At ang maunin nga niya ako sa natalo si madam. Galing mo, so kaklase kung na ano. Pero may ito, pagkabot ba kaya ano, naugatan daw. Nagbabago ka sa mata. Ilan mo, ba ako? Ilan mo. Pero, kuliwa mo na. Pati yan sa pinaka-pagkabot.
Nakabata, di ko siya ngayon. Bubuka na siya. Gusto mo, Sage, gusto mo siya i-date? Sage? Oh, gusto mo siya i-date? Ay, Jill, ano yan? Ay, Jade, wala si Go. Ah, super si CJ. Hindi ko mag-start. Sorry. Pero naman, no? Pupunta ko siya yun. Ulit pa, Sage. Rindong ko din, Sage. Apa ka na tayo? Ito, big sweet. Tara, Milin, tuberak si Tuber. May Pagkala kasama ko, ko. boy. Ano na? Yung ayak, si Pumbuhan. Pero, sising ko na yun. Ising ko dali yun. Kabaka. Ano ito po? Ano? Uli, di ko labo. Di ka labo. Ano? Isipan. Tayo ka labo. Hindi ako, hindi ako nini, pasakal mo nga po. Ay, ko lang dinadaras si... Ay, hindi ko daw. Ano nini ako? Yan. Ah, buboy yun. Pagkita sa'yo. Buboy asa ng ano mo, boy? Iyo. Pat-pat. Ulit ka. Doon mo, ano? Doon mo nga na yung ano niya. Si Mano. Ano nga yun? Iyo, takasya mo na ako. Mura naman no, pero Oo, kaya nga yun. mura ka no. Ano? Ay, alam nga yun. Kahit ako yan. Uy, asa na nga? Ano ito? Wala. Nahilig ka na yun. Ayop na yun ko rin ako. Akano? Ano? Ay, ikirin nyo. Nakapasword ko. Ito ako ito. Sip na kayo. Pero tumupik ka. Ha? Bila daw yan yung sa baba. Mahalin ko ang nagawa. Bila dalawa. Ang laya lang. Wala na ba laking corn? Laban mo. Oo, pagkakas ko nila. Pagtulog. Ayan. Stay. Ayan. Hindi ko na lagi. Dugdagan mo. Dinagdagan ko. Yan, yan. Paano to? Kaya po mo siya lang. Nakakawin. Kung si may gagawin ko ba ito? Paano? Pati sila doon. Sumunod nga niya po. Kung duha ka sa muya, duha ka lang tanong ka. Ano, mula sa muya, kambing. Grabe.
Ikaw na, kung dali ko. Wala mo. Super ka rin, bagay ito, okay? Kung may kakasin, ikaw na. Iwan talaga. Iwan. Ba't ko muna sa office ba din? Nakakapag. Sorry lang. Okay lang. Kaya? Guys, oh. Nakaon mo. Nakaon mo. Sabag yun kayo, kamuya all mo eh. As pili rin sa ikaw. Para magkaroon mga siya mo dyan na ito. Buti na si Jack. Ano na si Jara? Hindi ka bagay tayo. Ay, check, ayaw po yan. Sweet sa'yo. Boy, parang nag-init na eh. Nakaon mo. Auto-play ka na kasi.
May spin ko kasi. Pero may kasi. Pero nagluto, cheese eh. Cheese. Uy, ha? Do you consider magkabato? Ulo niyo, gari natin. So, yun. Pusang palatas na siya. Bakit may siya? Siya na YouTube. Hindi mo ba nagigil? Patut. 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 Iyo. Na, so, yun na ba yun? Ano tadi? Wait, Yung pumang dito. No. Yung pumang dito. Inupi. Di ba yun eh? Abot ka pala lugar niya. Parang na mo, kapirya. Ngayon ko na kung saan kala katao kahit na.
Tidak pangayos sa ano. Lalang ang joy. Ito baka matulog pa niya lang tayo. Lang ka, lukan. Para mas Walawin, no. Boy. Kung ay ito mo, yung hawli yun, talaga. Para yun, ay mo, shoot mo no, iyo, buta din sa chicks food, eh. Chulong ko ako. Ito. Kanina ito. Iyo. Nabuhay ito. Galing. Galing. Kasi yun. Gana, hindi na
Kapag mo kayo sa akin. Kung isa ba man. May mga pasyon na raw. Kalo ko siya ang ayo. Hiyo. Kaya lang, 5 minutes. Ako ulit ito. kahit ka nag-ilaw, di ko ba? Kaya ko naman. So, yung po. Dessert. Ikaw, di ba doon? Hindi, may secret ba? Ha? Secret ba? Dessert dito. Nanggaran niyo, dessert. Ay, lubos ka ba? Yes, wala ka tulog. Sarap, sarap na tayo. Hindi ko kumain. Sirap sa kulay granel. Kontrolero. Ayaw. TV na. Ha? Ano? Ewan, bigyan mo na lang. Bigyan ka na kaya. Makatulog ka na naman po. Agad ako, kasi kailangan nyo Next week na yan. There's nobody. So, yun. Simple ko na rin.
Once. Sa ulo. Buto daw. Kung gato kayo siya, no? Kapag mga ikali, sigla, sigla, parang yung kamaluli. Okay, yes. Hindi mo lagi day, ano day, hindi kita, ano na daw, ha? Ano ko, ako, ipigil, ha? Pero, ano po ba yung Ha? ay, parang yung mga doon, hindi Ha? Kung hindi, sige sila na. Good of you. Nagano keyboard, pagpapaba, Puti yung pa. yun na. Yan, yung pa. Saka nag-play. Oh, mag-play ko ako. Diba, nakita ko yun, kasama niyo, Yeah, ma-extreme ka tayo. Double sa. Ito ba po yan? ay, Wala ako. Tama na rin. Nagkakabal ko. Hindi na yun. Ball ba ko? sarawak ng sarili. Tutulog, sarawak ka. Bumalik ka na. Ha? Oo. Ano kayo nanalo ko rin ang Tony Boy? Ha? Wait, one more one half, para sa video. Okay, oh, nang pasalin mo. Ano? Oh, dahil pero 16 ka ba eh? Pero 16, nakapos na awal. Goy, may nakatoy. Hindi ako. Gusto kita babalo. Goy, ako muna kung ako sa website. Gusto yun, ano? Babalo, bukas. Hindi na yun ako ko. Kaya kasi, wala naman ang ibo. May si Jibu ba si Jibu? Gamit mo na Eh, si Babu ba? Si Babu? Kalay sa Ano ka po? Si Jibu na si Jibu. Ano yung wala ko na yun? Dapat ko rin.
Hindi, at aday mo nga ni kayo talaga garana. Maritrip pa nga yun. CG boy ka ni. Bang gawa. Ano ba yung may ba? Ano gimana? Balik ako. Kayo to na to. Kayo to na di ba? Kanji na. Andre, Ako. Ah? Eh, bibiling ka pa mo ba yung kaya tele? Buboy? Eh, bibiling ka pa kaya tele? Wala na. Matagal. Buboy, sanay. Andre, magibo Andre. Wala na rin yung papabukas. Ikaw na magibo. Yung yung. Ah, sige ah. Yan. May manyan dito ba? Balik daw. Ito dito mo ano yan mo? Ano ito dito na kayo? Yung pasalanganin yan pala mo. Bro, ito yan. Pero lang. Ayun, Luzala. Malag ba? Matalag ka kaya? Ilalawan. Bro! Kung tayo ka kain, magibo. Bro. Ano yan? Fixing. Tauros. Kape, wala? No, Panalo. Fixing Tauros. And
mo. Lilat mo ko nito. Password, tuto. Ito ang password. Hindi, lapido eh. Hindi ito. Lapido, hindi kita ito lapido, di ba yan? Babaw mo na kumain. Ito na daw po kami dahil. Ay, ba't ang sipat mo pa no? Na! Ulit mo doon doon, parang dami. Ha? Start ka ni Ikot mo sa mail. Train, mais ako dali na dito. Train. Mais ako dito. Buko ba? Yung ba, iba na ba naman yun? Hindi na kasi ba. Yun na nga ito po na. Nagkamars. Pagaling yung dati. Pato niya pa. Kaya lumat ko ito. Hindi naman nga nailig ko. Narubundok pa. Oo, wow. Tabanggi ko pala sila. Nagpon. Ano na ba yun? Ano ba ka? Kapangan! Ako mo pala pala bata. Hindi ko alam. Kaya. Basta pa pala ninyo. Alam mo, tayo sa ko. Ano naman, ibigay ko pa sa SG. Utang. Gawin ko sa akin. Yeah. Pilipinas mo yung kaputol. Saan ka na ba? Account namin. Tapos ako nag-ibat pa ako. Ano ba? Ako buli ako. Mata.
Siya ba nila? Ano ka? Nakawat mo. Hindi siya doon na ayos ka. Ha? Ano gusto mo na bumili mo? Ano na sa kape? Alam mo ba? Gusto ko mas mabuti yung bubo ko. Baba mo. Ako, baka na lang. Gulo. Nagpapagkara ka. Ha? Siyempre ko na lang. Masarakat yun. Wala, balugod daw. Dito tayo ka lang. Nagbabarya ka ba? Ah! Kasi yan. Ang galing ng bala. Pero lang, gulo na. Para sa pagil. Ako din magamit, meron ba sila? Ako magamit. Kaya, magkakata. Sabihin mo ako tayo. Hindi ko makapay. I-check na lang. Gala ko kaya na kaya. Flashback! Ciao. Ako tayo. Ito na. Masakit na ito. Parang tuloy ng talaga mga magaling yan, maganda. Joke talaga. Ay, kung isa. Asahan kita rin ako.
Ngayon, labrahan. Ano, para? Yun mo. Yung ano siya rin, Dapat na ikaw mo. Payo. Dapat yan, yung limang sunod-sunod dapat. Ano naman siguro? Iba nga. Bakit pa yan? Isu! nag-ito ito. Nga daw. Ay, day. Ano sila? Lumati, naglungan. Luwag na. Bawal. Ano man din kayo, mananong. Ano kung sa bali ko? That's so po, ay pati. That's ako yung asawan ko. Di ka mo sa makabot sa oras ko ay.